my channel! For today's video, magluluto tayo ng sinigang na lechon. At ito ang ating mga ingredients. Kailangan natin ng lechon meat, bawang, sibuyas, ground black pepper, talong, sitaw, okra, kamatis, siling haba, patis, at Knorr sinigang sa Sampalok mix. At kung interesado ka sa recipe na to, please keep on watching! So, maglalagay muna tayo ng mantika sa pinainit nating kawali. Kapag mainit na ang mantika, pwede na nating igisa ang bawang, isunod naman natin ngayon na igisa ang na-chop na sibuyas, Kapag malambot na ang sibuyas, pwede na natin isunod na igisa ang na-chop na kamatis. Kapag malambot na ang kamatis, pwede na nating ilagay yung lechon. At igisa lang muna natin ito ng bahagya. Tatakpan lang natin ito ng mga 30 seconds to 1 minute. After a minute, let's check.
Pwede na tayong maglagay ng 3 basong tubig. Pwede na rin nating ilagay yung siling haba at Knorr sinigang sa sampalok mix. We'll also add some ground black pepper and 2 to 3 tablespoons of patis. Takpan lang natin at hayaan lang natin itong kumulo. Kapag kumulo na ito, pwede na natin itong i-check at i-adjust yung lasa based sa ating preference. Kapag natimpla na natin yung lasa, pwede na natin ilagay yung sitaw, okra, and talong. Takpan lang natin ito at hayaan nating maluto yung vegetables ng 3 to 5 minutes. So after 3 to 5 minutes, pwede na nating tanggalin yung takip at patayin ang apoy. I-serve na natin! Perfect ito ngayong rainy season! Like this video, don't forget to give it a thumbs up and let me know in the comments section below. And for more videos and recipes, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka every time I upload videos. Thanks for watching. Bye-bye!